Amen. All right, let's open our Bible, please, in First Chronicles. Let's continue to study the book of First Chronicles. So, ang ating pinag-uusapan since this morning, let's read responsibly from verse 1 hanggang, this time hanggang verse 14. Right? Verse 14. And verse 14, magsabay-sabay po tayong magbabasa. Right? The Bible says in 1 Chronicles chapter 29, in verse 1, the Bible says, Furthermore, David the king said unto all the congregation, Solomon my son, whom alone God had chosen, is yet young and tender, and the work is great, for the palace is not for man, but for the Lord, our God. Moreover, because I have set my affection to the house of my God, I have of mine own proper good, of gold and silver, which I have given to the house of my God, over and above all that I have prepared for the holy house. Even 3,000 pounds of gold and of gold of prepared, 7,000 talents of refined silver, to overlay the walls of the houses withal. The gold for things of gold, and the silver for the things of silver, and for all manner of works to be made by the hands of the artificers, and who then is willing to consecrate his service this day unto the Lord. The fathers and princes of the tribes of Israel, and the captains of thousands and hundreds, which the rulers of the kings were offered willingly, and gave for the service of the house of God of gold 5,000 talents, and 10,000 drums, and of silver 10,000 talents, and of bronze 18,000 talents, and 100,000 talents of iron. They who precious stones were found, gave them to the treasure of the house of the Lord, with the hand of Jethro who carries the knife. And the people rejoiced for that they offered willingly, because with perfect heart they offered willingly to the Lord, and David the king also rejoiced with great joy. When David blessed all the congregation of David, said, Blessed be thou, Lord God of Israel, our Father, forever and ever. Thine, O Lord, is the greatness, and the power, and the glory, and the victory, and the majesty, for all that is in the heaven and in the earth is thine. Thine is the kingdom, O Lord, and thou art exalted as head over all, head above all. Riches in all Now therefore, O Lord, we thank thee and praise thee, thy glorious name. Sabay-sabay po tayo, verse 14, But who am I, and what is my people, that we should be able to offer so willingly after this sort? For all these things come to of thee, and of thine own hand we give thee. Wow, ganda. Diba, no? Kahit hindi mo siya ipaliwanag, nandun na yung explanation. Diba, no? Amen. Ayaw na unawaan nyo yung ating Biblia. Amen. So ngayon, lalo pa ngayon pag-aaralan natin, i-emphasize natin, dapat i-emphasize, and let's learn something from the book of First Chronicles. Amen? Tayo gusto galing pumikit at manalangin. Dakilang Diyos ang mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami, O Diyos, at nagpapasalamat sa gabing ito na muli niyo po kami dinala, Panginoon Diyos, sa inyong bahay, sambahan, upang sumamba sa inyo, O Diyos, sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, O Diyos, sa pribilehiyo na kami po nagsama-sama niyo sa inyong gawain. Salamat, Panginoon Diyos, na patuloy po namin kayo nakikita sa buhay po namin. O God, please,
pangunahan niyo po patuloy ang bawat isa po sa amin. At sa hapong ito, sa gabing ito, patuloy po namin kayo maitaas, maluwalhati at masampo po namin sa Espiritu at katotohanan. At Panginoon Diyos, kayo po ang inaasahan namin magsasalita sa kalagitnaan po namin. Hindi ko lamang po ang bibig ng iyong lingkod at abutin mo po ang pangangailangan ng iyong mga anak sa gabing ito, Panginoon Diyos. At pagpalain mo po ang bawat makakapakinig ng iyong salita, lalo kitang ayaw mga first-time visitors. Patuloy po kami bigyan ng bukas na puso at isipan at patuloy na lumago ang mga salita niyong mga hayag sa aming Panginoon Diyos. O God, salamat Panginoon. At pagpalain mo rin po ang aming pastor, Pastor Hill, Pastor Ed, at ang bawat pastors and preachers na galing po sa aming mother churches na ito. At gamitin mo po ang bawat isa po sa amin para maabot ang pangangailangan ng mga tao na nasa kanya-kanya po ng mga area of responsibilities. O God, salamat po Panginoon Diyos. Bigyan mo po kami ng magandang internet connection sa ganun makarating po ng maliwanag ang mensahe sa inyong mga anak sa kanilang tahanan. Ganun din po sila Panginoon Diyos. Bigyan mo po ng maayos na internet connection. At pagpalain mo po ang bawat sa o Diyos, ibinabalik po namin ang buong kapurihan ang kaluwalhatian po sa inyo. At kung may nakikita mo kay kasalanan sa aming puso at isipan, ay patawarin niyo po kami o Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Please be seated. Bakit walang sound sa FB? Okay na? Okay? I hope narinig na ako kayong mga nasa FB. Huwag natin hayaan mawala ng sound. Sayang eh, sayang. So, kaninang umaga na pag-usapan natin Sunday School about the First Chronicles na sinulat ni Ezra. And this is the purpose of this book is to unify God's people. So, yun ang pinag-uusapan natin kanina, na yung bawat individual na mga anak ng Diyos, as an individual or as a group of people na mga tao ng Diyos, we need to have a genuine worship to God. No, at pinakita ito ni David, ang magandang example how he worshiped God and how he offered something for God. And this time, ito ay exhortation ni David kay Solomon na kanyang anak sa pagbibuild ng temple. No? Bagamat siya gusto niyang i-build, pero hindi siya pinahintulutan ng Panginoon. Pero ganoon na lang yung kanyang kasigasigan sa pag-build ng templo. No? Pero ganoon pa man, prepare niya yung materials na gagamitin ng Solomon sa pag-build ng temple. And he challenged the people. At yung mga tao ay nag-response din sa kanya. Kaya nga ang ating pinag-uusapan, sabi ko sa inyo ay ano ngayon? Alala niyo pa? Ano yung pinag-uusapan natin? What is the subject? What is the topic? Be part of the temple building. No? Mag-ibahagi tayo sa pag-build ng templo. Amen. And how to be part in building the temple is number one. Ang sabi ko, set your affection to the house of God. Ibig sabihin, dapat maging kasiyahan natin, katuwaan natin. Yung presensya ng bahay-sambahan. Hindi burdensome. Ang pagpunta sa church ay hindi burdensome. It is a delightsome. Amen. Masaya yung mga pumupunta sa church. The happiest place in this planet Earth must be the church. Parang hindi nyo gusto yan. The happiest place in this earth must be the church of the Lord Jesus Christ. No? Kaya masasayang tao, masasayang Kristiyano ay gusto nila palagi nasa church. Amen. Amen. So to be part of building the temple, we need to set
our affection to the house of God. Amen. Then the second thing is, offer willingly. No, kung magbibigay rin lang tayo, it should be from the heart. We should have a willing mind and willing heart every time we give something for God. No? Pansinin nyo though it is for the house of God, and emphasize dyan ni Solomon sabi sa verse 9, then the people rejoiced for that they offered willingly, because with perfect heart they offered willingly to the Lord. It is their offering to the Lord. But it's specifically for the building, for the temple building. Are you listening? Amen. But primarily, it is our offering for God. Amen. Amen. Nagagamitin sa pag-build, pagtatayo ng templo. Amen. So, ano yung pangatlo? Ay, wala pa pala. The third thing is, sabi niya sa verse 5, the gold for the things of gold, and the silver for the things of silver, and for all manner of work to be made by the hands of artificers. And whom then is willing to consecrate his service this day unto the Lord? He's challenging the people. David is challenging the people. Sinong tutugon? Pero sinabi niya binanggit niya na yung willing na gagawa ng maghuhulman ng lahat. Itong artificers. No, itong artificer kasi ibig sabihin ng artificer, it means fabricator. Fabricator of many or of any material thing. Tagagawa ng kahit ano, ibig sabihin talagang versatile tong tao na to. Jack of all trades, kaya niyang gawin yung hulmahin, yung gold, yung silver, yung wood, yung precious stones, kung paano niya gagamitin para sa pagbibuild ng templo. No? At ang ibig sabihin din ng artificer is also means a carpenter. Andiyan si tatay, alam natin na magaling na karpentero. A craftsman, engraver, maker, mason, skillful or worker. Nakita natin yung mga lahat ng nabanggit na yung patungkol sa artificer, pinagsama-sama in one word. Pero sa iba't ibang katayuan ng tao. At yun ay makikita natin sa church natin. Amen? Amen? Makikita natin itong mga tao na to sa ating church. Yung itong mga skilled person na ito makikita natin. It is really God's. It is the hand of God. Na tayo binigyan ng mga tao, ng mga skilled person para mag-build ng templo. Amen. So, since nandito na lahat yung mga tao na yan nakagagamitin ng Panginoon, ang kailangan na lang natin is be willing to work hard. That's the number 3. Are you listening? Be willing to work hard. Amen. Be willing to work hard and be part of the temple building. Amen. Do you understand, brethren, that God provides everything to be able for us to build the temple or the house of God? Amen. Naunawaan niyo ba, mga kapatid, na ang Diyos ay nagpadala sa atin ng mga tao na kakailanganin natin para tayo ay makapag-build ng tahanan ng Diyos sa lugar ng Caloocan? Parang hindi kayo naniniwala doon. May nabuo na nga during the time of pandemic, hanggang yung pandemic may bumubuo pa rin. Ibig sabihin may mga taong inilagay ang Diyos dyan para bumuo niyan.
Amen. It is God that brought them here. It is God that brought us here para magkatulong-tulong tayo sa pagbibuild ng templo ng Diyos. Amen. Amen. Let's learn. Let us study about the church somehow. In Ephesians chapter 4, para maunawaan ng ating pinag-uusapan, na maging bahagi tayo sa pagbibuild ng templo ng Diyos, ng tahanan ng Diyos dito sa lugar ng Caloocan. Amen. Sabi niya sa Ephesians chapter 4, in verse 16, from whom the whole body fitly joined together and compacted by that which every joint supplieth according to the effectual working in the measure of every part, maketh increase of the body unto the edifying of itself in love. Yung sinabi niya na fitly joined together, it means organized compactly. Or, sabi niya, be fitly joined, be fitly framed together. Okay, primarily, God organized us as a church. Are you listening? Tayo ay inorganize ng Diyos, ng Panginoong Jesucristo as a church. Primarily, to build each other. To build each other's life. Are you listening? Kinakailangan nating magpalakasan sa isa't isa to build each other's life. Amen. Yung unang-una natin dapat i-build as a church, as a part of the body of the Lord Jesus Christ. Nawala ba ako? Amen. Yun yung design ng Diyos sa church. Nagkakaisa, nagtutulong-tulong, meron silang kaisipan ng Panginoong Jesucristo. Amen. Kaya na, kung babasahin, tuloy natin ang basa. Tignan mo kung paano natin i-build ang bawat isa. Kaya kailangan natin i-build yung bawat isa. So that later on, yung mga nag-build, sila yung magpapagamit sa Panginoon para i-build naman yung templo ng Diyos. Amen. At yan ang ginagamit ng Panginoon sa ating church. Yeah. So basahin natin, tuloy-tuloy, in verse 17. Sabi niya, this I say therefore and testify in the Lord that ye henceforth walk not as other Gentiles walk in the vanity of their mind, having the understanding darkened, being alienated, ibig sabihin ng alienated, non-participant from the life of God, through the ignorance that is in them. Through the ignorance that is in them. Talaga na, kailangan natin ng bagong microphone. Malangin din natin ito. Alright? Okay, ulitin ko. Sa verse 18. Having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart, who being past feeling, have given themselves over unto lasciviousness, work all uncleanness with greediness. But ye have not, so hindi kayo yun. We have not, so learned Christ. Sabi diyan. Aralin natin si Kristo.
If so be that ye have heard him, and have been taught by him, as the truth is in Jesus, that ye put off concerning the former conversation of old men, which is corrupt according to the deceitful lust, and be renewed in the spirit of your mind, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Wherefore, putting away lying, speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another. Be ye angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath, neither give place to the devil. Narinig niyo ba? Sinusunod niyo sa inyong Biblia? Ang kinakausap ni Paul is the church at Ephesus, mga taga-Ephesus, membro ng church at Ephesus. Pinapakita ni Paul yung mga problema as a church, yung nagiging problema na kinakailangang i-battle, kinakailangang ma-overcome, kinakailangang ma-build yung kanilang buhay bilang totoong Kristiyano. Hindi sila dapat maging alienated from the life of God, non-participant. Alright? Then, neither give place to the devil, never. Kaya nga sabi, be ye angry and sin not. Magalit ka pero huwag kang magkasala. Let not the sun go down upon your wrath, neither give place to the devil. Kadalasan tayo ay nag-rebel. Nabibigyan natin ng daan yung diablo sa buhay natin. Kaya pag tuwing may problema, sinisisi natin ng diablo. Yung diablo, naisahan na naman ako. Because you were giving the place to the devil. Amen. Pero minsan kahit kasalanan mo na, diablo pa rin ang tinisisi mo. Alam mo na yung totoo, diablo pa rin may kasalanan. Amen. Pastor, naisahan na naman ako ng diablo, hindi na naman ako nakapagsimba. Kapatid, hindi ka naisahan ng diablo. Sinasadya mo na yun. Kasalanan mo na yun, hindi na kasalanan ng diablo. Amen. Sabi diyan sa verse 28, let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands that thing which is good, that he may have to give to him that needeth. Kailangan ng hard labor. Be willing to work hard. No, walang Kristiyanong tamad. Hard worker yung mga Kristiyano. Hardworking people yung mga Kristiyano. Amen. Kaya nga, makikita natin na ang Diyos talagang nagpadala ng mga taong magtatrabaho kasi they're willing to work hard. Sa kabila na wala naman silang kita, puro trabaho lang. Amen. Kung hindi kamay ng Diyos yun, bakit ako magtatrabaho ng walang sahod? Papaguri ko yung sarili ko? But alam natin yung ginagawa natin ay para sa Panginoon. Amen. We are the church, the chosen bride of Christ. We are the emblem. Emblem ba? No? Tayo yun. Kaya meron tayong isang kaisipan, meron tayong tulong-tulong na prinsipyo para ma-build yung dapat ma-build. At unang-unang ma-build dapat sa church ay yung character ng bawat miyembro ng church. At ito yung dinidil ni Paul sa Ephesus. Amen. We need to work hard. Be willing to work hard. Amen. Sabi yan sa verse 29, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let our bitterness and wrath and anger and clamor and evil of speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. And that's
the church. And we need to build as a church. Amen. Meron silang pagkakaisa. Nagtutulungan, nagpapalakasan. Kaya nga tayo merong exhortation every night. Gusto natin ang bawat kalalakihan ay maging malakas. Kaya meron kayong exhortation every morning. Kayong mga babae, kayong mga nanay, kayong mga ladies. Dahil gusto natin lumakas, tumatag tayo sa ating pananampalataya at patuloy tayo na magkaisang naglilingkod sa Panginoon. Amen. So be part of the temple building. And how to be part, we need to be willing to work hard. Amen. Mga kapatid, kung tayo ay able makapag-build ng buhay ng bawat isa sa atin, sabi ko nga, we are the church. So, when you say the church, it is the group of baptized believers. They are the group of people that organize believers. Ito'y inorganize ng Panginoong Jesucristo. And upon this rock, I will build my church. And we are the church. This is just a church building. No? Yung tinatayo natin doon sa likod, it is a junior church. Part of the church building. Church facilities. Amen. So this is the physical building. No? Ito'y physical. Pero yung building, yung pag binibuild natin dapat mauna ay yung ating sarili as a church. As a part of the church of the Lord, that the Lord Jesus Christ built. Amen. At pag tayo na-build bilang church, makikita natin yung bawat Kristiyano masayang magtatrabaho para buuin yung templo ng Diyos. Amen. Bakit nagkakaisa sila ng isipan? Kahit walang kita, nagtatrabaho. Amen. Bakit na-build na muna tayo sa ating pananampalataya? Na-build na muna tayo bilang church. Amen. Ayaw, naunawaan niyo po yung ating pinag-uusapan. To be part of the temple building, we need to be willing to work hard. Amen. Work hard. Makikita mo naman kung gaano ka hard work si Tatay Tony. At his age, makikita mo. Walang panama yung mga bata. Kung sa hard work lang. Of course, may sinasabi si Panoy. May kakayanan si Panoy. Talagang sala lang minsan mag-isip. Pero effortless, malakas. Pero talaga kailangan din talaga natin makipagniig sa Panginoon. Kailangan ma-build unang-una yung ating pananampalataya. So that lalo pa tayong magiging effective sa pagbibuild ng tahanan ng Diyos. Amen. At kayong hindi kita nyo, tayo, bawat isa may bahagi tayo sa pagbibuild. Hindi man kayo nakakasama sa paghahalo ng semento, paghahakot ng hollow blocks na yan, pag-assist dun sa ating mga kantero, sa mga ating karpentero, o sa ating mason, or sa ating mga skilled person. Hindi ka man nakabahagi dun, pero masaya ka pa rin. Bakit naging bahagi ka sa pagpapakain sa kanila? Amen. Kayong mga nagpapadala ng pagkain, salamat sa inyo. Bakit kayo mayroong ganun kaisipan? Because yung Diyos ang naglagay sa puso mo. Dahil alam mo na kailangan ng mga nagtatrabaho ng pagkain. Amen. At masaya ka nagpapakain. Amen.
Kaya kayong mga hindi pa nakakaranas ng kasiyahan dahil hindi pa kayo napagpakain, may pagpakataon pa kayo bukas. Meron pa kayong pagkakataon sa mga susunod na araw. No, kami po ay nag-aantay lang ng inyong ayuda. Amen. Amen. Be willing to work hard. Gusto natin maging bahagi sa pagbibuild? Be willing to work hard. Ano mong bagay? Yung mga babae nga dito, pag wala ng lalaki na makapaghalo ng semento, babae na eh. Pag wala na maghabot ng hollow blocks, babae na eh. Alam mo, gaganyan lang yan, papayat-payat lang yung mga yan, pero malalakas kumain yan. Kala mo malalakas magtrabaho, malalakas kumain. Pero salamat naman kahit malalakas kumain, basta malakas din magbuhat ng hollow block, malakas magbuhat ng magbuhangin, magpala. Okay lang yan. Pero kapatid, pinapanmanhid ko sa inyo, maawa po kayo sa ating mga nagtatrabaho. Kasi hanggang ngayon, si Tintin po, bagamat opisina niya yung ginagawa natin, kitchen ko yun sa dulo. Namumblema siya kung paano niya pagkakasahin yung kanyang budget. Kaya hanggang ngayon po, ang kinakain niya takal-takal po. Sa akin okay lang kasi nagda-diet na ako eh. Pero sinanaawa ako yung mga, lalo na si Panoy, grabe. Kailangan mo pa kainin ito ng pagkain ng parang pagkain ng kalabaw. Kailangan nila yun eh. Tapos hindi pa kumakain ng gulay. Gulay ang papaulam ni Tintin, hindi naman kumakain ng gulay. Anong lakas makukuha nun? Kaya kinakailangan niya umuwi, bumili ng noodles. Kaya kung kayo narinig niyo ako mga kapatid, kayo nasa tahanan niyo, meron rin lang kayong marami kayong laman ng rep niyo, dito po, konti ang kinakain ng mga nagtatrabaho. Kailangan po namin ng ayudang bigas. Kasi si Tintin, sa kagustuhan niya mapagkasya, talagang tinatakal niya po kami. Opo. Totoo po yung sinasabi ko. Dinadayet niya po kami sa ayaw namin at sa gusto. Kaya mahabag na po kayo. Kung kayo na merong puso, meron kayong puso sa gawain ng Panginoon at bahagi kayo ng iglesia nito, kinakailangan yung maging bahagi by all means. Amen. Be willing to sacrifice. Yan ay ibig sabihin ng hard work. Amen. Then the last. Tapos na po. I'm landing. Sabi niya sa verse 10, yung ating binabasa. 1 Chronicles chapter 10. First Chronicles chapter 29 verse 10, sabi niya, wherefore David blessed the Lord before all the congregation of David said, blessed be thou, Lord God of Israel, our Father, forever and ever. Thine, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty, for all that is in the heaven and in the earth is thine. Thine is the kingdom, O Lord, and thou art exalted as head above all. But riches and honor come of thee, and thou reignest over all, and in thine hand is power and might, and in thine hand it is to make great and to give strength unto all. Now therefore, our God, we thank thee and praise thy glorious name. But who am I, and what is my people, that we should be able to offer so willingly after this sort? For all things come of thee, and of thine own have we given thee. Meron ba ako? Meron? Minsan hindi ko narinig. Bibigyan na ba ako? Diba? Number 4 and last. Realize that all things comes from God.
and be grateful. We need to realize that all things come from God, and we need to be grateful. Amen. We need to be grateful. Because David realized the greatness of God in his life, in their lives, in the lives of the people of God. Na-realize niya, kaya ganito ang pagkakasabi niya. Wherefore David blessed the Lord, wherefore all the congregation, and David said, Blessed be thou, O Lord God of Israel, thou our Father, forever and ever. Thine, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty, for all that is in the heaven and in the earth is thine. Thine is the kingdom, O Lord, and thou art exalted as head above all. Nakita niyo ba kung paanong after niyang ma-exhort, magbigay ng exhortation sa tao, ma-challenge yung tao sa pagbibigay para sa Panginoon. Then finally, he realized, bukal siyang nagsasabi, Panginoon, ano man itong mga binigay namin sa'yo, galing din naman ito sa'yo. Lahat ay galing sa'yo, Panginoon. Karapat dapat lang na ikaw ay tumanggap ng glory and honor. Amen. Brethren, Christians, did you realize the greatness of God in your life? David realized it. Si David, na-realize niya how great is his God. Tayong mga Kristiyano, na-realize na ba natin kung gaano kadakila yung Diyos sa buhay natin? Na lahat ng pwede nating ibigay sa Panginoon, lahat ng naibigay natin sa Panginoon, galing din naman sa Panginoon. And even our own lives, galing sa Panginoon, marapat na ito ibalik natin sa Panginoon. Amen! Na-realize na ba natin yun, mga kapatid? Na-realize na ba natin na kaya tayo naligtas because of the greatness of God? Amen! Na-realize na ba natin kaya tayo naging bahagi ng church na ito because of the greatness of God? Amen! Na-realize na ba natin kaya tayo nakakapagbigay sa Panginoon because of the greatness of God? Kung kaya tayo nakakapag-minister ng ibang tao because of the greatness of God in our life? Kung paano nakakapag-play ka ng piano because of the greatness of God in your life? Kung paano ka nakakaalam dito ng solo, quartet na kahit malabo, kahit nakakakanta ka bilang choir members, it's because of the greatness of God in your life. Na-realize naman natin yun, mga kapatid? Amen? Kung kaya ka nakakapag-preach because of the greatness of God in your life, kaya ka nakakapag-tour sa Sunday school because of the greatness of God in your life, kaya ka nakakapag-aasal ng tao because of the greatness of God in your life, kaya ka nakakapag-drive ng sasakyan kahit puno because of the greatness of God in your life. It is greatness. We need to realize that all things come from God. Lahat ng bagay ay galing sa Diyos, and we need to be grateful to God. Dapat lang na maging mapagpasalamat tayo sa Diyos dahil lahat ng bagay ay galing sa Diyos. Amen. And even our lives, sabi ko nga, kahit ang ating mismong buhay ay galing sa Diyos, kaya mas magandang yung buhay na ito ay maipagamit natin sa Diyos sa pagbibuild, hindi lamang ng templo, kundi bawat tao na nasa paligid natin. Amen. And that is the most important thing. Yung makapag-build tayo ng buhay ng mga tao, ng mga kabataan. Saan mo kaya makikita yung mga batang ito ngayon kung wala sila ngayon dito? Sigurado ko itong si Yasin, nandun na naman to sa kanyang
walang kamatayan ng ML. Nandun lang naman ito sa pakikipag-chat ng maraming chicks. Hanggang ngayon. Ay, hanggang ngayon ko lang. Hindi na yata. Saan mo makikita ito si Jumo kung wala ito ngayon dito? Sa kalaan? Sa mga barkada? Sa bisyo? Hanggang ngayon ba? Saan mo makikita yung mga kabataan ito kung wala sila ngayon? Kung wala sila sa church na ito. Kaya yung Diyos na ito ay ginagamit ng Diyos para mag-build hindi lamang ng bahay sa bahay ng Diyos, kundi mag-build ng buhay ng tao sa paligid natin. We need to build the lives of every people, every person in our areas of responsibility. Amen. Wala, meron ka. Parang patay sa mga kailangan. Kapatid, na-realize na ba natin how great is our God? Kung kaya tayo narito because of the greatness of God. Amen. Kung kaya tayo nagiging bahagi sa pag-build because of the greatness of God. Kaya tayo nagiging bahagi sa buhay ng mga kabataan ito because of the greatness of God. Amen. We need to realize that. That's why we need to be grateful. We need to be thankful. Mapagpasalamat tayo sa lahat ng bagay na ipinagkakaloob sa atin ng Panginoon. Amen. Maraming mga kabataan ngayon, kaya sila wala dito. Yung mga dating nandito na nga eh. Wala na sila ngayon. Bakit? Nilamon na ng sistema ng sanglibutan. Hindi lang nila nare-realize how great is our God na nagbabago ng buhay ng bawat kabataan. Hindi lang nare-realize ng mga nanay, mga magulang na yung kanilang anak, hindi nila pinapayagan pumunta sa church. Akala nila, aagawin yung anak nila sa kanila. Hindi nila nalalaman na yung anak nila binibuild natin para lalong mapalapit sa Diyos. At pag ang anak nila napalapit sa Diyos, hindi na sila magiging problema ng kanilang magulang. Ilang magulang pa ang problema sa kanilang mga anak ngayon? Nakabata-bata pa, 5 years old, 6 years old, 7 years old, addict na sa cellphone, addict na sa ML, addict na sa TikTok. Ha? Kabata-bata pa, addict na sa sugal, addict na sa sigarilyo, addict na sa inom, addict na kung saan-saan. Addict na sa babae. Pag nakakita ng bago, text, chat. Ano ka, addict? Ha? Sa kabila ng lagi mong narinig, yung warning, ha? Nagtatry ka pa rin? What are you trying to prove? Na kaya mong lusutan ng Diyos? Na hindi ka nakikita ng Diyos, hindi ka naririnig ng Diyos? You're mocking of sin? Ha? Nilalaro mo yung kasalanan? Hindi mo pwedeng laruin ang kasalanan. Ha? Kasi merong painful consequences siya later on. Ha? You might be enjoying right now sa pangloloko mo, sa kapwa mo. Ha? Sa pangloloko mo sa magulang mo, sa pangloloko mo sa pastor mo. But you need to realize that there will be a reckoning time. May singilan. May singilan. Amen. May singilan ba ang araw? Because we will stand before the judgment seat of Christ. Lahat tayo tatayo sa hukuman ng Panginoon at ipagsusulit natin yung ating ginawa. Buot nung tayo ay naligtas. Sige, laruin natin ang kasalanan. Tingnan natin kung saan ka dadalhin ng kasalanan na yan. Ha? Mga kabataan, kung bakit kayo laging wina-warningan, kung bakit kayo nakakapakinig palagi ng ganitong klaseng exhortation, dahil unang-unang minahal ka ng Diyos.
Mahal ka ng Diyos, kaya ka narito. Gusto ng Diyos na i-preserve yung buhay mo. Gusto ng Diyos na maging kagamit-gamit ka in the future. Huwag mong hayaan lukuhin ka ng diablo, Kristiyano ka na kapatid. Dapat meron kang wisdom na galing sa Diyos. Build your life. Build your life in the presence of God. Amen. Be part of the temple building. We need to be part of the building of the temple. Realize ba ng bawat isa sa atin ay templo ng Diyos? Ikaw at ako ay templo ng Diyos. That's why we need to build this temple holy, acceptable, katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos. Amen. Huwag natin lukuhin ng Diyos. And don't mock at sin. Huwag mong laruin ang kasalanan. Delikado. Anak, marami na napahamak dahil dyan. Huwag ka nang maging bahagi. Huwag na ikaw ang isa doon. Huwag namang mangyari na isa ka pa ulit doon sa mapapahamak. Dahil sa paglalaro ng kasalanan. Amen. Palagi ko lang, ayos na yun eh. No? Be part of the building of the temple of God. Or be part of the temple building. No? Paano maging part ng pag-build ng templo? Set your affection to the house of God. The second thing is offer willingly. Just offer willingly. Huh? You need to have a willing mind and willing heart before you offer something for God. It is for God, not to anybody else. When we give it to God. Amen. It is for God and it is for God's work. Then the third is be willing to work hard. Work hard. Walang Kristiyanong tamad. Work hard. Amen. Work hard. Young people, work hard. Huwag na magpasaway sa iyong mga nanay sa bahay. Huwag magpatamad-tamad. Huwag magpatamad-tamad pag inutusan ng magulang. Ha? Huwag magtuturuan. Amen. Huwag puro laro ng cellphone. Huwag puro ML. Huwag puro TikTok. Huwag patamad-tamad. Work hard. Dapat matuto ka na magtrabaho, iba habang ikaw ay bata kesa pag lumaki ka, mahirap na. Paglaki mo saka ka mag-aaral magtrabaho, huli ka na kapatid. At kayo mga magulang na hindi nyo tinuturuan magtrabaho ang inyong anak, ibig sabihin, kayo ang may problema. Pag hindi yan natutong magkusot ng kanyang underwear, may problema ka. Baka pati ikaw ang nagkukusot ng kanyang underwear. Ikaw pa rin ang naglalaban ng damit niya. Ikaw pa rin naghugas ng plato, kalaki-laki na ng anak mo. Ikaw pa rin naglilinis ng bahay, ikaw pa rin naglilinis ng CR. Anong ginagawa ng anak mo? Batugan. Turuan natin sila magtrabaho. They need to learn how to work hard. Amen. And the last is realize that all things come from God. And we need to be grateful. Amen. Pag na-realize naman natin na lahat ay galing sa Diyos, dapat lang talaga tayo maging mapagpasalamat sa Diyos. Amen. Kung meron kang buong pamilya ngayon because of the greatness of God in your life. Kung meron kang matinong isip ngayon because of the greatness of God in your life. Kung meron kang magandang kasuutan ngayon because of the greatness of God in your life. Tignan mo, maraming kabataan ngayon nandiyan sa kalsada. Hindi maayos ang kasuutan. Hindi nila alam yung standard na tinuturo ng Diyos.
tinuturo ng Biblia. Pero ikaw na nakakapakinig ng standard mula sa Biblia, tapos yung buhay mo substandard, pag magbibuild nga natin, magbibuild tayo ng anumang building, ayaw natin ng substandard. Ayaw natin ng made in China. No? Bakit gusto natin ng matibay na pundasyon, matibay na klase ng building? Ganun din sa ating buhay Kristiyano, para mag-build tayo, maging matibay tayo isang Kristiyano, kinakailangan nating mag-build bilang Kristiyano. I-build yung ating pananampalataya. I-build yung ating kasipagan sa pagtatrabaho. Amen. Now we need to realize that everything, all things comes from God. Be grateful. We need to be grateful. We need to be thankful to God. This is my last question. I'm done. Are you really, or are you already part of the building of the temple of God? Bahagi na ba tayo ng pagbibuild ng templo ng Diyos sa ngayon? Ikaw lang makakasagot niya. And to be part of the temple building, it takes sound wisdom, sound mind. To be part of the building of the temple, it takes sound mind. Kailangan ng matinong isip. Yung mag-aayaw sa ganitong klaseng gawain ay hindi matino ang isip. Pag inayawan mo yung standard ng Diyos, meron kang hindi matinong isip. Kaya pag huminto ka, maiisip mo yan pag nandun ka na sa inyo. Itatry mo lang yung i-deadman, i-ignore. Pero you cannot change the fact na hindi matino yung ayaw ng Diyos sa kanyang isipan. Nung ayaw ng standard sa kanyang isipan. Amen. Para ka lang estudyante na gusto makatapos ng pag-aaral, pero hindi nag-aaral, hindi pumapasok. Amen. Kaya nakagraduate na ang kanyang certificate ay galing sa recto. Wala Nung pinag-aaral ng magulang, namamayabas Nang sasapa. Wala ko hilangoy sa sapa. Amen. Again, to be part of the temple building takes a sound mind. Do you have a sound mind? Meron ka bang matinong isipan? At pinipili mo yung maging bahagi sa pagbibuild, hindi lang ng literal, hindi lang physical na templo, kundi templo ng Diyos. Ibig sabihin, build ng buhay ng mga tao. Do we have that kind of mind? Amen. I hope the message is clear. Amen. Parang napakalungkot nyo. Napapalungkot ko kayo mga kapatid. Amen. Salamat naman at walang tulong. I hope the message is clear. You want to be part? Isipin mo lang, meron akong sound mind. I need to be part of the building of the temple. Amen. Tayo lahat ay tumayo at tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos ang makapangyarihan sa lahat, muli po'y nagpupuri kami at nagpapasalamat sa natapos po namin pag-aaral, pag-aayos ng iyong mga salita. I pray na patuloy po itong palutuin, Panginoon Diyos, ang mga salita yung nahayag sa puso at isipan ng bawat kapatid. Diyos, salamat. Binabalik po namin ang kapurihan ng kaluwalhatian sa inyo. In Jesus' name, I pray. Isang bahagi man tayo, kinausap ng Panginoon sa mensaheng ito, bakit hindi tayo lumapit sa altar. Iwanan natin ang ating kinatatayuan at tayo makipag-usap sa Panginoon. Come near to the altar.